Diyos ko! Hindi na ka pala mag-intro. Na-miss ko na mag-vlog. Okay. This is Jorigion, that's J-O-R-O space G-U-I-O-N, and welcome to my channel. So, if you're new to my channel, don't forget to subscribe and click the bell button to be subscribed para nandun ka sa aking next videos! So, for today's video, andito ako ngayon sa aking kwarto. Siguro, nakita niyo naman siguro sa last vlog ko na pinakita ko sa inyo yung sa kwarto ko. Nagpapintura ako sa aking kwarto. And sa ngayon, andito ako ngayon sa kwarto para ipakita sa inyo yung mga napamili ko. Itong mga nakikita niyo sa aking likuran and nasa gilid. Ayun, I'm so excited na ipakita sa inyo. And disclaimer lang, hindi po siya mga sponsored. And binili ko silang lahat nung nag-sale ang SM. So I'm so excited na tayo po ay mag-unboxing! So without further ado, let's get started. So yung mga langga, so first ipapakita ko sa inyo itong aking inuupuan. And kung nakikita nyo naman or na-obvious nyo naman, ito, isa siyang bed or kama. So ito siya. Meron siyang dalang foam. Free na yung foam sa bed. Then meron siyang pull out. Ito nasa gilid. Ayan, hindi pa siya nalagay sa ilalim kasi magpapagawa pa ako ng aircon. And ayun. So hindi pa medyo tapos yung taas, baka magpapapintura pa ako. So ayun, then binilang ko na din siya ng foam na para dito. So disclaimer lang mga langga. So bago ko to inilagay dito sa kwarto ko, dinisinfect ko na to yung mga napamili ko para manigurado tayo. Maglagay na tayo ng mga alcohol or sanitizer. So, pasok! Ito siya. So, ayan. Ayan, mag-sanitizer muna tayo. Ayan. Ayan, tumatalsik siya. Gusto ko yun. Charot lang. Buksan ko na siguro yung mga malapit sa akin. So, magsisimula tayo. Magsisimula ako dito siguro. Or dito. Ito. Ano siya? Tawag dito, letters na may mga lights, letter lights. Basta gano'n. So ayan. So ano siya? J-O-R-O tapos may hashtag. Ayan. J, yung O, yung R, then yung O. Dinagdag ko na lang yung hashtag para ano. Tapos pangdagdag design dito sa kwarto ko. Okay, next. Ito ang bubuksan ko. Ay, ito. Sapatos siya. Ito, Skechers. Ayan. Skechers. Ayan. So, naka 20% discount siya. Ito yung color niya. Ayan. Ang ganda ng color niya. Ayan. May pagka-cream, may navy blue, may orange, may maroon or magenta. Ayan, tas yung shoelace niya is parang may pagka-gray na parang something. And ayun, hindi lang isa kundi meron pa. So next mga langga, another shoes na naman. So ito. Ano naman siya? Ang brand niya ay ito, Jump. Parang bago ko lang narinig itong brand na to, Jump. Ayan. So, ito siya. Anong color ba to? Parang dirty white na parang cream white or something. Next, ito po yung waterproof mattress protector. Ayan. Ilalagay siya sa bed para kung kunyari pag nabasa yung bed, hindi siya diretso sa foam, para may pang protector siya. So parang sa cellphone din, sa mga gadgets na parang lalagyan mo ng screen guard or screen tempered glass, parang ganun. Pero ito siya, cotton siya.
And bumili din ako ng aking tsinelas dito sa bahay, para dito sa bahay. Actually, dalawa siya. Yung isa ginamit ko na andun sa ilalim. Then ito, so obvious naman na color violet. So paborito ko. And sa obvious naman sa aking likuran, sa background. So next na item, ito. In-order ko siya sa Shopee. And ito na naman, pagdagdag labahan na naman. Let's go. do So the mga Tide, Surf, and sa mga sabon dyan, baka naman may pa-sponsor kayo. Ito, ano siya, in-order ko siya sa Shopee. Ito, parang tie-dye, kasi nag-uso yung tie-dye. Ito siya, ano siya, oversized shirt. Ayan, parang papunta siyang double XL. Ayan, tapos yung isa, ito isang Burberry na brand ng perfume. And hindi ko lang perfume ba or meron bang mga bags or ano. So, ayun. So, next item, ito. After nung damit, syempre, hindi din magpapahuli yung short. So, ito. Binili ko siya. Ito, isang short na denim. Ayan. So, ang size ko po ay 38 to hanggang 40. Depende kung or characterize or ganun. And, ito pa yung isa, parang color khaki na color. Ayan. So, hindi ko pa siya nagamit. So, obvious naman, di ba? And ayun, so tapos na tayo sa mga ating mga pagdagdag labahan. Ano na naman? Another labahan na naman. So, this week ko lang ata nabili. Ito, isang pants. Binili ko siya sa H&M. Isang pants na stripe. So, ewan ko kung anong tawag dito. Parang trouser, parang ganon. Ayan. Okay, pamain na lang po. Pamain, trouser, color black, stripe. Okay. Charot lang. Online selling ka, girl. So, ayan. So, tambak-tambakal dito yung mga sa harap ko. So, next item na naman itong mga langga. And another labahan na naman. And itong Dickies, binili ito ni Mama sa akin kasi nag-sale daw yung Dickies sa SM. So, binila niya ako ng dalawa. So, thank you, Mama. I love you. Ito, Dickies siya. Color gray. And color black. Okay, ayan. Okay, pamain po. Color black, Dickies, pamain. Fit to XL. Oo, color black, Dickies. Hindi pa siya nagamit. Online selling. Next item natin is Fit flop, ito. Bumili ako ng sandal. Ayan, wait lang. Para pang forma-forma, ganyan. Kasi minsan na ako sumusuot ng sapatos. So mostly mga sinusuot ko mga like sandal or mga tsinelas lang. So ito, nakita ko siya parang ano sa mata ko, yung parang may spark sa mata ko nung nakita ko siya. Ito, sandal, ayan, fit flop. Color blue or navy blue. Ayan. Ito siya. Actually, kanina nasuot ko na siya kasi may pinuntan kaming birthday. So, ayan. Pinakita ko muna sa inyo para pagdagdag sa mga haul. And, wala na ba? So, ayan. Mga tambak na sa aking harapan. So, next item mga langga. Ito siya. Ang bigat. Kasing bigat ko. Charot lang. So, ito siya. Ano tawag dito? Bedsheet na may comforter. Ayan, color blue siya. And gusto ko sana kasi gray para ma-match yung color niya sa violet para hindi siya medyo madilim. So ayan, yung apelido ko pa kasi dineliver to dito nung SM. So next item naman natin mga langga. Ito, galing siya sa Our Home sa SM. So hindi po siya sponsored. And baka naman Our Home, SM Our Home. So, bumili ako ng dalawang pillow.
Ayan, parang magic pillow na, oo, parang magic pillow. Then, meron na ata siyang, parang, hala, wait lang, parang may kulang to. Wait lang. Wait lang, ha? Anyway, wala na ba akong minamiss dyan? So, ito pa pala. Pero miss na miss ko na siya. Sana all love life. Pero don't you worry guys, single ako since birth and ready to mingle. Charot lang. Ay, Lord, charot lang. So ito po, sa gilid ko, yung pinakamalaki. So ito, yung aking, wait. Ito, kilala nyo ba siya? Ito, kilala nyo ba siya? Mga langga, kilala nyo ba siya? Just comment down below. Kilala nyo ba siya? Kilala nyo ba siya? Ikaw ha? Wala kang yung, di mo ako binigyan ng discount? Ha? Charot. So, bibili ako ng aircon. So, hindi ko pa siya nabuksan kasi ipapagawa ko pa siya dito. Ipapalagay ko pa siya dito sa kwarto. So, hindi pa sa ngayon kasi yung kuya ko medyo busy pa. So, baka next week or next month, next week baka malagay na to siya para pwede ko na siya dito pwede na ako matulog dito sa kwarto. And last but not the least, ito po, ito ang Louis Vuitton or LV bag. Isa siyang belt bag na Louis Vuitton. Ayan, yung kanyang dust bag. Ayan, ito siya. Ito, yung color brown, dark brown kasi medyo yung iba may mga light brown. Ayan. So meron siyang leather type siya sa taas, tapos ayan yung kanyang logo, then something may accent. So ito siya. So may zipper siya sa likod. So pamain na lang po. LV belt bag 150. Gusto mo yon? Gusto ko yan! Charot. So, binili ko siya kasi parang nung nakita ko siya, parang sabi ko, ay, bet ko to, parang bagay siya sa akin. So, pero mas bagay tayo. Charot. So, ayan, ang ganda. At dito na po natatapos ang ating unboxing or shopping haul. Ayan, so happy na nabuksan ko siya ng lahat and matagal na siya nakastock dito sa aking kwarto. So, thankful ako na nabuksan ko siya ng lahat and para magamit ko na silang lahat. And ayun, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Jorgion. That's J-O-R-O space G-U-I-O-N. And don't forget to share this on your social media account. And don't forget to follow me in my social media accounts. Ayan, na lumalabas sa inyong screen. At ito ang yung langga. This is Jorgion. That's J-O-R-O space G-U-I-O-N. Just comment down below kung gusto nyo manalo ng mga items. Ayan, nababasa ko ng mga comment nyo. Ayan, gusto nyo daw ng sapatos sa size 9. Charot! Charot lang! Ayan, may dumagdag pa. Ayan, gusto nyo t-shirt na XL. Oo, color black. Ayan. So disclaimer lang ha, mga langga. Hindi po itong mga item na to, hindi ko po ito ibibigay. Hindi ko to ipamimigay yung sa aking pag-giveaways. Wait nyo na lang yung aking update sa aking Facebook page na Jorogion. Ayan, ilalagay ko sa aking description box below. Bye! I love you, langga.